Hi guys! Magsha-shopping kami ngayon sa Walmart. Ito yung grocery na mura at sikat dito sa Amerika. At marami silang brands anywhere sa state. Tara na guys! Samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo dito sa loob kung gaano kalaki. At marami silang choices, especially mga foods. Meron din silang kunting clothing. So lahat-lahat na dito guys, kumpleto sila. Yan, favorite ko yan, yung Cheetos. Kailangan meron ako niyan. So, meron din silang pangbata na damit. Kasi yun yung mga price nila. Minsan, mura din. May clearance sila. Yung dilaw na kulay. Yan, clearance yan. Mura na lang. See, may $2. Damit yan pang bata. May electronics din sila. Mga movies. So, ang dami-dami talagang choices nila. So, yan. May ano din, mga cellphone, laptop. Ayan, laptop. So, ngayon, naghahanap kami ng ink printer kasi naubusan kami. Minsan wala silang stock kasi may number yung hinahanap namin na ink printer. At this time hindi namin nabili kasi wala silang stock. So, wala talaga kami nakita. So, mag-order na lang kami sa Amazon. Ito yung mga television. Ang lalaki. Daming bilihin. Pira lang ang wala. Kaya, busugin nyo na lang yung mga mata nyo sa mga bilihin.
mga toys, daming laruan. Scooter, skateboard, may kayak din, bikes, bikes. Naghahanap kami ng filter namin sa loob ng bahay. Kailangan na kasing palitan yung filter namin. Para hindi mag-allergy. Meron din silang gulong. Dito sa Walmart guys, meron din silang pag nasira yung sasakyan mo, pwede din sila may maintenance sila na maayos sasakyan mo, tapos magpa-inspection ka rin, meron sila flat tire, change oil, meron din sila. Sa outdoors, during summertime, may ano din sila mga halaman na binibinta.
birthday.